Aga na po. Ayan. Nag-quiz niya, hindi po. Ganun mo. Ano na yun? Hawakan dapat ito. Kita. Kita, hawakan. So, yung mga, ito po mga kababayan, yung na-dislocate na paan ni brother na taga Binalunan, Pangasinan. Si brother Marvin. Marvin na taga Binalunan. Ito po yung nagawa po sa basketball po. O, ito po pa niya. Terus sampai basah. Udah persa. Ya. Narinak yung saan hindi kaya na. Kambyom. Kambyom na kanay. Kambyom man tanong tapos persak. Nah. Balik na po. Balik na po. Balik na. Balik na. Thank you, Lord. Aper na tayo. Aper na. Aper na. Pinta mo na yung gula. Oh, makita mo na. Tingnan mo na yung pamo. Oh, pwede na mag-basketball ulit. Ingat na yan, may daan na yan. Balik na po. May daan na kasi yan. Naiyak na din si Kuya. Oh, ay barat. Alisin mo yung panmaw, yung sa iban. Oh, ano ngayon masasabi mo? Thank you, brother. Thank you. Oh, sabi mo na yung naramdaman mo. Minsan lang masakit pero grabe. Yan. Thank you, brother. Thank you. Oh, yan. Magpasalamat ka na. Thank you, Lord. Mga kaubayan, ang paan ni Brother Marvin na taga Binalunan ay nandito na po siya. Oh, Thank you, brother. ayos na siya. Thank you. Nice, brother. Wala na po yung pagka-dislocate. Kanina, makita nyo kanina kung paano. Grabe, kanina. Oh. Kasi sa hospital, brother, in-x-ray ako kanina. I-schedule pa yung pagbabalik. Tapos kailangan pa akong mag-general anesthesia. Kaya inabuti nung kapatid ko na ipunta na lang kami dito. Salamat Lord sa pagbibigay mo sa akin ng talentong ito. Yung mga nagaganito, yung mga i-dislocate. Papasalamat ako Panginoong Diyos at binigyan mo ko ng ganitong talent. Thank you Lord. Bigyan mo ako Panginoong Diyos sa mahabang buhay para marami akong matutulungan.